Umaga po sa ating lahat. Happy Lord's Day po ulit. At ayun nga po, magandang umaga din sa mga kasama namin ngayon sa G-Meet. Ganun din sa ating or nanonood sa YouTube. Meron po tayong YouTube channel. Cornerstone Reform Outreach. So, click lang po natin yung like and subscribe. Okay, so ako po ang naatasan para sa devotion ngayong umaga na to. At bago po ako magsimula, tayo po munang manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa araw na to, sa linggong to, Panginoon. Maraming salamat po sa pag-iingat sa amin sa buong week na to, Panginoon. At thank you for all, also Lord, sa mga blessing and for your grace na patuloy na pinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw, Panginoon. At maraming salamat dahil andito kami ngayon upang magdiwang ng Lord's Day, Panginoon. Naway lahat po ng aming maririnig ay tumino sa aming puso't isipan sa buhay po namin ito, Panginoon. At ganoon din po, itago niyo po ako sa iyong likuran at ganoon din po sa mga magtuturo ngayong araw na to, naway kayo po ang glorify, Panginoon, hindi po ang aming mga sarili. Maraming salamat po. Ito ang aming mga panalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Noong 1920s to 1930s, merong isang grupo or grupo na hindi lang ito basta-basang grupo, ngunit ito ay isang religious group, quote-unquote, religious group. Ang paniniwala nila ay sambahin ang isa sa pinakatanyag sa Pilipinas, pinakatanyag na tao sa Pilipinas. Dahil naniwala sila na pag sumamba sila doon or sa taong to, ay maiahon sila sa kahirapan. So, ayun yung motivation. Ang grupo na ito ay tinatawag na mga Rizalista. No? At hanggang ngayon, ay active pa rin sila. Hanggang ngayon, no? mga Rizalista. At paniniwala nila, no? Ang paniniwala nila ay si Rizal ay buhay pa hanggang ngayon. At ito daw ay reincarnation ni Kristo. No? So, tinatawag nila na ito yung pangalawang anak ng God nila. No? Well, hindi na ito bago sa atin. At madami din tayo naririnig sa panahon ngayon na hindi lang sila yung pangalawang anak. May nag-claim na sila din yung mismong anak ng Panginoon. No? So, obviously, ito ay isang kulto. Itong religious group na to ay isang kulto na hindi or sumasalungat sa Biblia, no? Ito ay nabuo dahil sa sariling interest, sa sariling motivasyon, sa sariling interest at kamangmangan sa salita ng Diyos na ayon sa Biblia. Ganito ka danger kung hindi tayo naka-angkla sa salita ng Diyos. At sa devotion po natin ngayong umaga, I would like you to invite you na buksan po natin ang ating mga Biblia sa Galatians chapter 1 verses 6 to 10. Galatians chapter 1 6 to 10. Basahin ko po sa salitang Tagalog. Galatians chapter 1 6 to 10. Ito ang salita ng Diyos. Ako'y namamangha na napakabilis ninyong iniwan siya na tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo at bumaling kayo sa ibang ebanghelyo. Hindi sa may ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilan na nanggugulo sa inyo at nagnanais na baluktutin ang ebanghelyo ni Kristo. Subalit, kahit kami o isang
anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng ebanghelyo na iba sa aming pinangaral sa inyo ay hayaan siyang sumpain. Gaya ng aming sinabi noong una at muli kong sinasabi ngayon, kung ang sino man ay mangaral sa inyo ng ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na ay hayaan siyang sumpain, ako ba'y naghahangad ngayon ng pagsang-ayon ng mga tao o ng Diyos? O sinisikap ko bang bigyang lugod ng mga tao? Kung ako'y nagbibigay lugod pa rin sa mga tao, hindi sana ako naging alipin ni Kristo. Ito po ang salita ng Diyos. Ang pamagat po ng ating devotion this morning is another gospel from false teachers. Another gospel from false teacher. So mag-focus po tayo sa verse 6 to 10. This is the perfect example of another gospel. Yung kaninang in example ko sa aking intro, na from false teachers, yung mga Rizalista na nabanggit ko nga kanina, at naniniwala sila kasi may baluktot or merong bumaluktot sa katotohanan. Ang may akda ng Galatians ay si Paul. No? Galatians was written for the believers in Galatia na kung saan nang galing si Paul noong kanyang ikatlong misyon. Naisulat niya ito dahil sa kanyang galit, no? At ines sa mga Hudyo na nagmamalaki sa mga Hintil. At nilinaw niya na ang kaligtasan ay mahanap lamang kay Kristo, hindi dahil ikaw ay Hudyo o Hintil. No? Sa unang bahagi ng sulat ay makita natin dito yung pagbati ni Paul sa chapter 1. No? At napakilala siya bilang tagapaglingkod ni Jesus. At sa buong chapter na to, makita natin yung pagkadismaya niya sa mga taga-Galacia dahil sa bilis nilang maniwala sa mga nagtitwist ng gospel. At makita rin natin dito yung kaparusahan sa mga bumabaluktot sa salita ng Diyos. Sa huling bahagi ng chapter, makita natin dito yung pagkatawag ni Pablo para sa gawain ng Diyos. Ngunit, para po sa devotion natin ngayong umaga, doon po tayo again magpo-focus doon sa verse 6 to 10. Ang gusto pong makita natin dito ay ang totoong Kristiyano ay nakaangkla sa salita ng Diyos, hindi dapat mangmang o ignorante sa salita ng Diyos dahil ito'y nakapagpatibay at binabago ang ating buhay mula sa isang makumundong gawa at paniniwala. Ayun po yung nais kong mensahe ngayong umaga na to. Tulad nalang sa mga taga Galacia, sila'y agad naniwala sa mga tapagturo na baluktot. In verse 6, makita natin dito yung pagkadismaya ni Paul. Ulitin ko po, basahin ko po yung verse 6. Ang sabi dito, ako'y namamangha na napakabilis ninyong iniwan siya na tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo. At bumaling kayo sa ibang ebanghelyo, ibang ebanghelyo. No? Kausap ni Paul ay mga mananampalataya. No? Kasi nakita natin dito yung mga tumanggap, no? Na ang sabi dito na nakarinig na ng ebanghelyo. At nakita natin dito na para bang napakabilis nilang talikuran ang totoong ebanghelyo na nilang narinig na. Ang dahilan nito ay hindi sila rooted sa salita ng Diyos. Mabilis silang maniwala. Parang puno na mababaw ang ugat na konting bagyo lang, konting hangin lang, eh tumutumba na. No? Hindi sila masyadong rooted, no? Parang
sa salita ng Diyos. At sa verse 7, makita natin dito yung katotohanan sa mga maling ebanghelyo or pangangaral. Unang makita natin ditong salita ay hindi sa may ebanghelyo. Ang sabi sa verse 7, hindi sa may ebanghelyo, no? Ibang ebanghelyo. Na-recognize ni Paul dito na walang ebanghelyo. Okay? No, isa lang yung totoong ebanghelyo. Nag-iisa lamang ang katotohanan ng ebanghelyo at yun ay nangagaling lamang kay Jesus na ating tagapagligtas. At yung mga nag-promote ng quote-unquote or ng ibang gospel ay hindi ito galing sa Ama kundi sa demonyo. Pangalawang makikita natin dito ang salita sa verse 7 ay may ang sabi dito, merong ilan na nanggugulo sa inyo. Merong ilan na nanggugulo sa inyo. Yung mga nagdala ng mga or maling karalan or ebanghelyo sa Galatia ay ang layunin ay manggulo o guluhin sila nito. Sila man ay hindi mukhang demonyo, hindi man sila nakakatakot, okay? Ngunit yung mensahe nila ay manggulo at mawala sa tamang direksyon ang mga mananampalataya. Ayun yung kanilang gustong mangyari. Sa present time, ayan dyan, this is very familiar for us, no, sa pangkasalukuyang panahon, dahil may mga marinig tayo mga pastors, quote unquote, mga teachers, na ang goal nila ay kilitin yung mga tenga natin, yung mga puso natin, ma-hype tayo. No? Pero yung totoong mensahe ay ilayo tayo sa totoong ebanghelyo. No? Ginagawa nila no, yung mga bagay na yon dahil for self-interest. Meron silang sariling motivasyon. No? Isa sa mga nakita kong motivasyon nila ay pera. Diba? No? Yun yung I would say the major no cause kung bakit nila ginagawa or reason kung bakit nila ginagawa yun. No? At sa tatlo, sa ikatlong makita natin dito sa verse 7, sabi dito, gustong baluktutin ang ebanghelyo ni Kristo. So binabaluktot nila ang ebanghelyo marahil, sabi ko rin kanina, sa pangsariling interest, no? Again, sa pera, marahil sa kasikatan, no? So na alala ko tuloy yung kung saan tayo nang galing na simbahan noon, no? During that time, may kwento ko lang, no? No, ang motivasyon, no? May mga ano tayo noon, eh, no? May mga cell groups tayo noon and the only motivation ako mismo personally na ginagawa ko is number one, sa pera, kasikatan. Kasi pagka napipreach ka nun, iba yung dating mo eh, no? Rockstar ka eh. No? Pag tumatayo ka sa pulpito, eh, para kang artista. No? Para kang talagang sikat na sikat. So, ikaw yung limelight. No? Ayun yung maling motivasyon. No, which is ang magiging resulta, no, ay impyerno at wala nang iba, no? At nakita natin to sa mga halimbawa kanina sa mga Rizalista, no? Kaya ito nabuo marahil self-interest, no? Walang basehan, no? Based on their emotions. No? Igit sa lahat, tinitwist nila yung ebanghelyo, no? At sa verse 8, dito makita natin na sinabi ni Paul na kahit siya o ang mga banal na anghel ang magsabi ng ibang ebanghelyo ay nararapat lamang sumpain. Take note, no? Napapakita to or si Paul ng pagpapasakop sa salita ng Diyos, no? Kahit yung kanilang mga credential
Diba? Si Paul ay isang apostol. Yung mga anghel ay isang mga anghel, no? Pero ang sabi niya doon sa verse na yun, no? Kahit sila mismo ang magsabi ng ibang ebanghelyo ay dapat nasumpain. So, sa verse 9, makita natin dito ang sulat ni Pablo ay para sa mga mananampalataya at nakarinig ng ebanghelyo. So, itong verse na to, well, basically the whole book of Galatians is written for para sa mga believers, no? Ito rin ay meron din siyang meron din siyang 6 na chapters. Ito rin ay kagaya ng Philippians, no, ng Efeso, diba? No? Natulad din sinulat niya ni Paul yung mga books na to dahil sa nakapunta siya dito na nagmisyon or meron din namang may mga naisulat siya ng mga libro na hindi siya nakapunta pero nabalitaan niya na meron ng isang simbahan na nakatayo doon na naniwala kay Kristo na nagkakagulo dahil natitwist yung gospel. So basically, this is ang mensahe ng libro na to ay yung gospel kung sino si Kristo at reminder and warning para sa ating mga mananampalataya. At makita natin sa verse 10 na ang ebanghelyo ng Diyos ay hindi nagmumula sa pagnanais na palugdan ang tao. No? Ibig sabihin, hindi ginagawa ni Paul yung mga bagay na to para magpasikat, para i-glorify yung kanyang sarili para sa mga tao. No? Ang mensahe ni Paul dito ay ginawa niya lahat ng ito para sa ikakalwalhati ng Ama, hindi ng tao. Hindi siya napapasikat sa tao. Hindi niya pinipilit na magpakabuti dahil gustong makita to ng mga tao. At ang lahat ng to ay para lamang sa ikakaglory ng Ama, ni Jesus, dahil ito ang pagkakatawag sa Kanya. Gusto ko pong makita natin dito kung gaano kahalaga ang katotohanan na sinasabi ng Biblia. Ang naging problema dito ay yung mga Galatia ay hindi tumatayo ng matibay sa salita ng Diyos. Kaya ganun na lang yung mga, or kabigat, yung mga binigkas or sinulat ni Paul dito. Dito natin makita na kahit alam na yung ng katotohanan, ay minsan lumiliko pa rin. Kaya naman, yung halaga ng pag-aaral ay dapat nating seryosohin. May mga sa ating simbahan, may mga schedules tayo sa pag-aaral, no? So, I want you to encourage para lahat tayo dapat umattend, no? Sa mga BRs natin, sa mga Bible studies natin, no? So, dapat natin itong bigyan ng oras, hindi lang ito. No? Huwag tayo masyadong magdepende sa mga ganitong mga gawain, no? Dapat meron din tayong sariling pag-aaral. Dapat meron tayong sariling pagsasaliksik sa salita ng Diyos, no? At hindi lang natapos sa pag-aaral, no? Dapat din natin tong isabuhay. Walang kwenta ang pag-aaral kundi sinasabuhay. Hindi lang ito hanggang head knowledge, no? Naalala ko tuloy yung trending ngayon, 'di ba? Yung kay Joyce Spring, kung nababasa nyo, siya'y tinanong, hindi ko alam yung the whole na sinabi, pero sa pagkakaalala ko, tinanong siya kung lahat ba ng hindi naniniwala sa Diyos ay mapupunta sa impyerno, taba? Ganun ba yung tanong, no? Ang sabi niya, yes, no, lahat mapupunta sa impyerno, parang ganun yung sinabi niya. Pag hindi naniniwala na si Jesus ang tagapagligtas, ay mapupunta sa impyerno. Ayun yung katotohanan, no? Pero meron akong nabasa, isang doktor yata siya, or basta isa sa medyo sikat, na mahilig mag-comment, no? Parang very ano siya, no? Apektado siya sa sinabi ni Joyce Spring na lahat daw nang hindi naniniwala
kay Kristo na natakapagligtas ay mapupunta sa impyerno. You know? So bakit daw ganun? Pero siya mismo kiniklaim niya na hindi siya naniniwala sa Diyos, atheist siya. No? Pero apektado siya. 'Di ba? So sobrang labo, no? Sobrang labo, no? Yung verse 6 to 10, no, hindi lang 'to natatapos sa mga false teachers. Yung nagtitwist ng salita ng Diyos, no? Pwede rin itong makaagaw, ito yung mga bagay na pwedeng makaagaw sa atin na might be time, no, para sa pag-aaral sa salita ng Diyos. Tulad nung kina Joyce Spring, ganun yung response ng tao kasi twisted yung kanilang pagkakaalam sa totoong or sa katotohanan ng salita ng Diyos, no? Yung paniniwala nila nagbabase sa kanilang sariling pag-intindi, no? Yung pagpupuri nila sa Panginoon nagdidepende sa kaya nilang gawin. Ngunit hindi 'yun yung sinasabi ng Diyos. Sinasabi ng Biblia yung kung paano natin puriin, yung standard ng Diyos kung paano natin siya puriin. No? So my point is all Christians should stand firm in the word of God. We are expected to stand firm in the word of God. Tayo mga Kristiyano. Naalala ko, sabi nga ni Chester, anong asahan mo sa isang hindi mananampalataya? No? Asahan mo na they will going to twist the word of God. Gusto nilang paniwalaan yung pabor sa kanila. They will going to praise God based on their knowledge and feelings, not based on the Bible. Ngayon, my question is, nasang parte ka ng pagiging Kristiyano mo ngayon? Kung ang motivasyon mo lang sa pag-aaral o pagsisimba ay self-gain, eventually, titigil ka din. But I'm telling you this, mabilis kang tumumba, mabilis kang babaliktad, kagaya ng mga tiga-Galacia na sinasabi ni Paul, kung hindi ka rooted sa salita ng Diyos, kung hindi ka nakaangkla sa salita ng Diyos, kung hindi mo sinasabuhay yung salita ng Diyos. At ang challenge ko ngayon para sa atin, ngayong umaga na to, bilang isang Kristiyano na namampalataya kay Kristo at naniniwala kay Kristo at sumusunod kay Kristo, pag-aralan at isabuhay ang salita ng Diyos. Dito lang dapat tayo nakaangkla at wala ng iba. Huwag nating hayaan na maging mangmang tayo sa salita ng Diyos. Dahil tungkulin natin bilang isang Kristiyano na maging matibay sa salita ng Diyos. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa iyong mensahe ngayong umaga na to, Panginoon. Panalangin ko po sa bawat isa sa amin bilang isang Kristiyano na expected na ipagtanggol ang iyong ebanghelyo. Naway kami maging matibay dito at maging angkla namin ang iyong salita, Panginoon. At wala kaming ibang paniniwalaan kundi ang iyong salita na sinasabi na nasa Biblia, Panginoon. Naway isabuhay namin ito, lahat ng aming mga napag-aaralan, Panginoon. At sa buong buhay namin, ilaan namin sa inyo, Panginoon. Sa umagang to, Panginoon, hanggang mamayang hapon, naway lahat ng aming matutunan, Panginoon, ay isabuhay namin, Lord, hindi lang hanggang dito ngayong Sunday na to, hindi hanggang sa buong linggo, sa buong buwan, sa buong taon, sa buong buhay po namin, Panginoon. Maraming salamat po. Ito ang aming mga panalangin sa kanilang Jesus. Amen.